DBN Lalab, Migalab, shout out. Harang, Lalab. Ayan, Migalab, shout out. Kumusta ka na, DBN? Lalab, kumusta ka na? Ayan, Migalab, shout out. Lalab, DBN. Ayan, first. Yes, salamat, Lalabs. Yes, yes. Samira, Lalab, Migalab, shout out. Samira, ayan. How are you there, sis? I am good, Lalab. And how about you, Samira? How are you too? Ayan. Fighting and kicking host. Kumusta na yung ano mo, monetization? Waiti ko buang. Hindi pa rin namuni. Assalamualaikum from Muhammad El Hindi. Ayan. Walaikum salam, Muhammad Lalab. Mega love shoutouts. Nabuang na ba yung waiti mo? Hindi ka pa rin na ano, namuni. Tagal naman yan. Sige lang, ano lang. Go lang ng go. Mamumuni ka rin yan. Tsaga lang talaga. After 1 year host. Parang medyo mahigpit si Lolo ngayon. Infinite Kids, mega love shout out. Morning Puhos. Ayan. Infinite Lalab, mega love shout out. Nag-rest kasi 11 days yung pa-WH kaya nag-rest din whitey ko. Ayan mo na DBN, mamumuni ka rin. Ano lang, waiting, ano ka lang, hintay ka lang. Tiyaga lang, tiyaga. Ganun talaga sa whitey world. Infinite Lalab, mega love shout out. Ayan, DBN, Lalab, Palablab, upcoming premiere. Pin natin na labs yung ano mo premiere. Ayan, Palablab kay DBN, mga Lalab, upcoming premiere. Ayan. Mohamed, hello from DBN. Mohamed. DBN, salute CB. How are you daw, DBN? This one, Mohamed El Hindi, is from Morocco. Ayan. Morocco guy. The Morocco guy looks handsome. Because before I have a boss from United Arab Emirates, he's from Morocco. His skin is color white. Strawberry so yummy from DBN Vlogs. Ayan. Good morning, si host from Chelsea Gaming. Lalab Chelsea Gaming, Migalab shout out. Lalab, hello sa lahat. Migalab shout out. Ayan. Upcoming live mga Lalab, Chelsea Gaming, lablabin natin. Nagre-restore lang ako sa aking mga alagad. Yan ba main niya, host? Main niya ata yan. Wala man siyang video. Wala siyang video, Lalabs. Mama ka raw niya. DBN, mama. Mama ka ni
Ni Mohamed. Mohamed Lalab Migalab, shout out. Mohamed. Ayan. Mama ka raw niya. Tadam, tadadadadadam, tadadadadadam. Oh, Fafa. Oh, Fafa. Oh, Fafa. From ano, DBN. Oh, Fafa talaga. Oh, Fafa. Mohamed. Pugi yan, DBN. Morocco yan eh. Basta mga Morocco, guwapo. Handsome. Ayan mga lala, bloody coder. Sir Ernie Migalab, shout out. Sir Ernie Tamsak. Ayan. Ernie Barrera, may kami Migalab, shout outs. Sir Ernie, shout out, Sir Ernie. Ayan, palablab akong mga lalas, palablab. Ayan. Harley TV, Harley. Ayan, Madam Herminia Sakyap, Migalab, shout out. Daddy Ashish, Migalab, shout out, Daddy. Langga, yes po, Daddy, Migalab, shout out. Premier, may premier ka po. Sige, sunod kita kay DBN. Ayan. Patamsa ko mga lalab sa nakapin po. Sige po, ano. Madam, ano, Herminia. Kumusta, baby? Okay lang, lalabs. Okay lang, baby ko. Baby. Okay lang, okay lang. Malusog si baby. Patamsak po, nakapin mga lalabs, nakapin. Sige, crush. Charlie Mix Vlog, Migalab, shout out, Charlie. Charlie Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak po ako, nakapin, mga lalabs, nakapin. Ayan, patamsak po, nakapin mga lalabs. For million Migalab shout out, 6 million tamsak, Migalab shout out. Ayan. Tamsak dan from Daddy Hashish. Thank you so much po, Daddy, sa patamsak. Ayan. Nakapindan from Charlie Mix Vlog. Lalab DBN, pabalikan na lang si Charlie. Dan sa'yo, lalabs, pasuklian na lang, pasuklian. Ayan. Mahal kita, host. Ayan, thank you, Daddy, thank you. Mahal pala ako ni Daddy. Thank you, Daddy, thank you.
Charlie Mix Vlog, ayan. Thank you. Herminia Salud CV from Mohamed El Hindi. Ayan. Kumusta ka raw, madam? From Mohamed. Mohamed is from Morocco. Thanks, Densos. Ayan. Ayan, 4 million Mega Love shout out. 4 million. 4 million Mega Love shout out. Thank you so much. Ayan, 6 million thumbs up. Lablabin mga lalabs. Harley dating dikit at thumbs up from Herminia Sakyap. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin mga lalas? Palablab naman pa ako sa nakapin. Ayan. Baba ko lang yung aking member. Palablab ako nakapin mga lalab nakapin. Ayan. Patthumbs up po ako sa premier ng nakapin. Cooking with Pia Mega Love shout out. Hello host, how are you? Cooking Lalab Mega Love shout out. Cooking with Sapia. Ayan. Light Dan. Ako ba umiikot? Ikaw Lalab umiikot. Di pa ako umiikot. Sobrang maaga pa. Patay tayo dyan. Ikaw, DB, yung Lalab umiikot. Umiikot si host pag malapit ng mag-9. Sobrang maaga pa para umikot, Lalabs. Diyos ko, wag naman. Kaaga-aga pa. Patay tayo dyan. Charlie Mix Vlog. Ayan. Samira Chutay Backyard Garden. Ayan, nagbaba ng bahay. Palablab, thanks. Mega Love shout out OFW. OFW ako dyan. Lifestyle Mega Love shout out. Dan sa nakapin from Herminia Sakyap, DBN Lalabs. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Pasukli na lang from Charlie Mix Vlog. Ayan, Lalab. Pasukli na lang, Lalab, DBN. Lalabs, dan sa'yo si si Charlie. Ayan, si Madam Herminia Sakyap, nagbaba ng bahay. Magsampay muna ako. Sige lang, Lalab, DBN. Magsampay ka lang dyan. Madam Dimple, Mega Love shout out. Ayan, ang ganda pala ni Madam Dimple. Ang daming tao. Ayan. Tamsak. Salamat po sa patamsak, Madam Dimple Sakura Vlog. Ayan. Lalabin nyo si Madam Dimple, mga lalab. Maraming tao sa kanyang live stream. Ayan. Napakaganda. Mohamed. Ayan. Dimple Sakura Vlog. Ayan. Thank you, Samira sis from Cooking. Ayan. Agoy. Marami ang tao sa kanyang live mga lalas. Pag kayo nagpunta sa live ni Dimple Sakura mga lalas. Ayan, may hilo ka sa dami ng viewers niya. Dividend full pack na po from OFW ako. Ayan, DBN Lalabs. Dan na sa'yo si OFW Lalab. Pasuklian na lang. Madam Herminia, sunod kita, madam, ha?
Ha ha, lalabs dya. Ate Dem, mega love shout out. Gab Kafilan lalab, mega love shout out Gab. Ayan, 6 million mega love shout out. Dan na po ba kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs kay DBN? Tingnan natin sino nagtamsak. Palablab, thanks from OFW ako. Tamsakan natin mga lalab, tamsakan. Tamsakan ko muna yung nakapin. Hermin yung dating dikit po from OFW ako, Jaa Lifestyle. Daming harang. SSC TV mega love shout out SSC. SSC lalab mega love shout out. Tamsakan muna natin yung nakapin mga lalab nakapin. Ayan yung nakapin mga lalab, patamsak nakapin po yung premier ng nakapin. Ayan si old friend from OFW ako. Infinite Kids nagbaba ng buy Infinite. Tortang talong. Ang daming premier ni ni DBN. Muhammad El Hindi, ayan, punoy daw, punoy. Ayan, Kimon, mega love shout out, Kimon. Mega love shout out, Kimon. Samira lalab nagbaba ng buy, Samira. Patamsak po ako nakapin mga lalabs, yung premier po ng nakapin. Herminia Sakya, patamsak po mga lalabs.
Cooking sardines with patola bihon. Kala ko may premiere. Marinating fish, homemade yummy. Ayan. Samira Salot CV. Sino ba to si Kimon? Ayan si Kimon, meron si Sir Leodel pala to. Tamsak host. Aga, banat host from Kimon. Aga ba? Tanghali na po, Sir Leodel. Kailangan nating mag-adjust kasi pagpatak ng mga 9:30, maglo-loading na yan kasi nag-welding sa kabila. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin mga lalas? Madam Herminia, nandito ka pa ba, Madam Herminia? Patamsa ko mga lalab sa premiere. Ayan. Sa may mga premiere muna tayo mga lalas, premiere. Charlie Mix Vlog. Ikasunod lalad Charlie Mix ha. Ano ba yung ballpen ko? Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million. 3 million Mega Love shout out. Makati ang likod ko lalab, mga pangkamot. Makati yung likod ko. Tony Lor Vlog Mega Love shout out. Tamsak Dan host. Kate. Ayan, 5 million Mega Love shout out. 5 million. Tamsak Danos from Tony Lor Vlogs. Nangati yung likod. Cooking with Sapia, Mega Love shoutout, nagbaba ng bahay. Ayan, Cooking with Sapia. Lablabin mga lalab, Cooking with Sapia. Pa-shoutout naman mga kasamahan ko dito sa Kuwait now. Ayan. Sino-sino ba yun mga Tony Lor Lalabs? Ayan. Ayan, Mega Love shoutout daw sa mga kasama ni Tony Lor Vlogs. Ayan. From Kuwait, mag-ingat kayong lahat dyan mga lalabs. Ang mga OFW ng Kuwait, mag-iingat kayong lahat dyan. Ayan. God bless all. Ayan, shout out kay Emeline Lia Irene Ems. Ayan. Once again, may love shout out sa mga kasamaan ni Tony Lor Vlogs. Kay Madam Emeline Lia Irene and Ems. Ayan. From Kuwait. Mga lalas, mag-iingat kayong lahat dyan sa Kuwait. Pagpalain kayo ng Panginoon. God bless. Ayan. Thank you so much.
Ayan, 3 million mega mega love shout out. Sino ba yung nagpapa-shout out dito? Tingnan nga natin. At sa pugi namin dito si Ismael. Ayan. Ayan, once again, mega love shout out sa mga kasamahan ni Tony Lor Vlogs na sina Emeline Leo, Iron Ems, and sa napakapuging si Ismael, Sir Ismael, ayan. Mega mega love shout out. Mga taga Kuwait, ayan, mag-ingat kayong lahat dyan mga lalabs. God bless. Mega love shout out host, Tamsak Dan from Jeremy Cruz. Jeremy Cruz, mega love shout out. Ayan mga OFW ng Kuwait, mag-ingat kayong lahat dyan mga lalabs. Ayan. Yaw ang mga kasamahan ko na magaganda. Ayan. Yung mga kasamahan daw ni Tony Lor Vlogs na magaganda. Yung mga taga Kuwait. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, cooking. Oh, si Kimon pala yung, ay nga pala si Kimon. Mga lalapatamsak po ako nakapin sa premiere po ni Kimon. Ayan yung nakapin po, marami rin po yung tao. Ayan, mega love shout out pala kung nanonood kang Tito Arlene Noble Onggoko from Banasi, Bula. Ayan. Kung nanonood ka po, Tito Arlene Noble Onggoko, once again, ayan. Mega mega love shout out from Banasi, Bula. Ayan, mag-iingat ka po palagi dyan. God bless. Isang bagsak namang nakanta dyan, host. Napakaganda mo pala, oh. Thank you, Tony Lor Lalabs. Anong kanta ba yung gusto mong kantahin ko? Di man maganda yung boses ko, eh. Baka magsialisan yung ating viewers dyan. Pag kumanta si host. Ayan. Ayan, 4 million mega love shout out, 13 million thumbs up. Samira Chutay, ayan, nagbaba ng bahay, Samira. Mga lalapatamsak po ako nakapin. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Kahit ano basta galing sa napakagandang host. Ano kayang kantahin natin? Ayan. Sige, try na rin kumanta mga lalabs, ha. Wait lang. Makano muna tayo ng lakas. Ayan, 3 million mega love shoot at patamsak pa ako nakapin mga lalas nakapin. Sir Leo Del TV. Sige, try natin kumanta. Isang kanta lang kahit pangit ang boses ko. Try natin kumanta. Ayan. Ano kayang kakantahin ko? Wala kasi akong mic, eh. Ayan. Hi, Jeremy. Mega love shout out sa iyo, lalabs. Ayan, from Tony Lor Vlogs. Wala akong mic. Kastilyong buhangin, host. Patay tayo dyan. Kastilyong buhangin talaga. Ayan, kantayin natin yung kay Jessa. Request lang to ni Madam Tony Lor. Pure isang beses lang kasi naiya ko, hindi maganda yung boses ko. Ayan, 4 million mega love shout out, 4 million. Try lang, try mga lalabs. Naiya ako.
Parang di ko yata kaya, pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan mga lalas, mega love shout out sa per million. Mga lalas, hindi ako kumakanta. Ano lang to? Chamba. Iiwan mo lang. Ayan, Tonelo, napalakpak tuloy si Tonelo. Harang from Herminia Sakyap. Naiya si Os, naiya. Ayun. Ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya, pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan, mega love shout out per million. Magpakain muna ako ng aking mga alaga. Asan ka ho? Nandito lalabs. 95 million mega love shout out. Ayan, thank you. 5 million in the house. Beautiful boys. Mga lalas, ano lang yung tsamba. Niya nga ako eh. Wala kasi akong mic. Kasi yung mga gamit ko mga lalas, nasa ano pa, abroad, hindi pa napapadala. J-Dog, ayan, is in the house. Mega love shout out. Yung mga gamit ko nakabox pa, galing UAE. Hindi pa nadating. Ayan, Armenia Sakyap, lalab, sige lang lalab, 6 million mega love shout out. Ay aking kakayanin. 7 million mega love shout out, tsamba lang mga lalabs. Yan, pamusik na tayo. Bye muna. Sige, Armenia Sakyap, lalab, bye-bye lalabs. Charlie Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million mega love shout out, 3 million. J-Dog mega love shout out, lalab J-Dog. Ayan, pamusik na tayo mga lalabs. Try lang yun, try. Bye muna, host. Ayan, biyahe muna. Bawal sa CP while driving. Sige, lalab, mag-iingat ka dyan, lalab, sa pag-drive mo. God bless. J-Dog, nagbaba ng bahay. J-Dog. Sige na, Charlie Mix Vlog, lalab. God bless. Part 1 pa ba na, ma'am? Ayan, part 1. Para tandaan, lalab, big love, shout out. Yes, lalabs. Dan na po ba kayo mga lalab? Dan na po ba kayo sa nakapin? Expired na pala ako. Okay lang yung lalabs. Ayan. Nandito pa ba si Daddy? Wala na si Daddy? Ojo Wolf, mega love shout out. Maayong buntag. Ojo Wolf, lalab, mega love shout out. Dan Tamsak, lalab, salamat sa patamsak mo.
Elias. Ayan. 1 day lang yung views mo, 2.6, sana all. Laki ng views mo, lalabs, oy. Madam Ara Migalab, shout out. Ara and Elos Vlog, Madam Migalab, shout out. Ayan. Dan Elos, Mayong Buntag. Ayan, from Ujo Wolf. Ujo Wolf, Migalab, shout out. Maraming sabongero, ma'am. Maraming sabongero. Upcoming LS, ayan. From Ara and Elos Vlog. Tamsakan po natin nakapin mga lalab. Upcoming LS ni Madam Ara. Ang laki ng views mo, 1 day lang yan, ha? Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Annalyn Lalab Migalab, shout out. Annalyn Galindez, Lalab Migalab, shout out. Annalyn, ayan, patamsak po ako na kapin, mga lalab na kapin. Salin Lalab Migalab, shout out.
Madam Salin Miguelab, shout out. Hello, good morning Pula Labs. Ayan, Chels Gaming. Ayan, patamsak po ako na kapin, mga lalab na kapin. Host patamsak upcoming live. Sige, lalab, tamsakan natin yan. Kailan tong live mo? Ganda naman dyan, daming tao. Majoyski TV, Migalab, shout out. Tusok host. Ayan, Majoyce Lalab. Migalab, shout out, Majoy. Salamat sa patusok mo dyan, Lalabs. Mustaos from Majoyski, okay lang, Lalabs. Salamat. L3 Lalab, Migalab, shout out. L3. L3, Migalab, shout out. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. 20 million, tamsak. Migalab, shout out. Ayan, si Majoyce nagbaba ng buy L3. Nagbaba rin ng kanyang buy L3. Patusok host, may premier kalalab, Majoyce. Tambay lang, sige lang, Lalabs. May premier ka rin. Itamsakan natin yan. Ako yan, si Bicula ng Uragon. Cooking with Sapia, Migalab, shout out. Nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Cooking with Sapia from UK. Majoyski, dati man tayong dikit lalab sa main channel mo, live. Ayan, tamsak na sa premiere mo. Chels Gaming. Patamsak mga lalab, Chels Gaming, meron siyang upcoming live. Patamsak na kapin mga lalab na kapin. Salamat ho, salamat din lalabs. Ayan. DBN, ayan, si DBN nandyan. Patamsak din sa premier ni DBN, tortang talong, ayan.
Jeremy Cruz, Miguel Love, shout out. Ay, ano yan? Nababa ng bahay? Ano, napapagod ka na ba sa lagasan? Zalim Vlog, Chills Gaming, Majoyce, ayan. Sa live na naman siya. Madam Ara, ayan, Miguel Love, shout out, Madam Ara. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Palablab ako mga upcoming live ni Madam Ara. Ayan. Bongski, Miguel Love, shout out. Bongski. Bongski Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Si Bongski nagbaba ng bahay, Bongski. Eric Garcia, Lalab, Miguel Love, shout out, Eric. Eric Garcia, Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak po ako nakapin. Mga dala po ba kayo nakapin?
Eric Garcia nagbaba ng buy, Eric. Ayan, si Bongski nagbaba ng buy, Bongski. Aray ko, nangalay ako. Samira Chutay, Backyard Dan. Ayan, from Bongski. Ayan, 2 million mega love shout out. Na full na siya, na full. Eric Garcia nagbaba ng buy, Eric.
Okay. Chelsea Story TV dan from Bongski. Yan, 4 million Miguel Love, shout out. Chelsea Store, lalabdan sa'yo si Bongski. Majoyski TV dan, ayan from Bongski. Gigi Lalab, Miguel Love, shout out. Gigi Menyado, Miguel Love, shout out. Tamsak Lalab, salamat sa patamsak, Gigi.
2 million mega love shoutout. Gigi Manyado nagbaba ng buy. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, ang ganda ni Gigi, oh. Let's grow our channel together. Bloody Dan and lalabs. Salamat lalabs. Suklian kanyang lalabs ni Bloody Coder. Pusok Love TV, Mega Love shout out. Server. Ayan, Mega Love shout out. Tuldok host. Ayan, salamat sa patuldok po, server. Pausok Love TV, thank you. Ayan, 10. May 10 si si Sir Ber Pausok. It's Karkidan, dating dikit na from Bongski. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Eric. Thank you, Gigi. Thank you. Ber Pausok, ayan may 10. Parang nagbartir na tayo dati. Ber Pausok. Ja Music TV, Mega Love Show, patam sa upcoming live. Salamat. Ayan. Sige, lalagtamsakan natin yan. Sir Bert, try ko
8 lang, 8. Kasi yung iba nakadikit na sa'yo. Sir ano, Ber? 8 lang sa nakapin. Ber Pausok Love TV. 8 lang, sir, 8. Nandito ka papatam sa upcoming live. Salamat from Jam Music TV. Ayan. Sir Ber, nandito ka pa ba? Samira short video from Samira. Sir Ber Pausok Love TV, nandito ka pa ba? Sige, Jam, tamsakan ko yan, lalabs. Sir Ber Pausok. Wala na? Ronda ng ibon, Ber Pausok Love. Yung 8 sa nakapin po. Meron pala akong di nakadikit sa'yo. Kasi dati nagbarter na tayo eh. 14.2 ang laki na ng bahay mo, sana all. Ang sipag mong Mang Banana. Sa akin di na umaakyat. Tamad kasi Mang Banana, oy. Ayan. Start na ako, Sir Ber. 8 lang sa akin, 8. Ayan, ronda ng mga ibon. Ayan, Sir Ber ha, ayan. 14.2. Sa nakapin ka magdikit, Sir Ber. Member ko yan. Dan. 8 lang, 8. 8. Kasi 8 lang yung hindi pa nakadikit sa'yo. Yung iba kasi ano na, X na. 8 lang po, 8. 8 lang, Sir Ber, 8. Ano? Ano pa? Sa nakapin ka po magdikit po kay Bloody Coder. Ano po yun? Ambot ka talaga chulo. Number. So 907-00-19579. Ilan? Yung saya 20. Nandiyan si Papa, sabi mo kay Papa, naman ako baril sini. Ano? Pa! Kunin naman 23. Sabay sigaw eh. My channel, Passion, Migalab, shout out. Ayan, may jacket ka na, lalads. Sige po, Sir Ber, naka-ano na ako sa'yo, 2. Wait lang, i-load ko muna yung nagpa-load. May nagpa-load eh. Sige po, server po. 8 lang sa akin. Ayuda mo na yung 2. I-load ko lang tong may nagpa-load.
0907 00 1959. Ayan, 3 million mega love shout out. Lalab Harley, good morning host. Dan Tamsak sa nakapinat sa'yo from Harley TV. Lalab Harley, thank you so much Lalab. Mega love shout out. Harley Lalab, thank you. Really, I need support. My family. My channel is my passion. Mega love shout. Yes, Lalab, no problem. Good morning, Lalab Harley. Mega love shout out, Lalabs. Gusto natang lumabas ni Maui pa. Come on, you can do it. Ayan, it's request. Just wait a minute, my channel. This is your main channel. I will check. 532. I am watching your video, Lalabs. Ayan. Ano? My channel. I am here in your house. I am watching your video, my channel. Ayan. Your message is turn off. Because this one, it's turn off, sa? My main channel to yung my channel. We're now friends. Thanks. Ayan. My old friend, ayan. My channel is my passion. Daking Lalab, Mega Love, shout out Harley TV Harang. Lalab, salamat sa paharang. Daking Mega Love, shout out Daking. Daking forever.
Dalawa na lang. My channel, my passion, dear. Yes, lalab. My channel is my passion, Dan. From Bongski. Bongski, lalab, kindly return to, my channel, lalabs. Bongski already connect. Hello, lalabs. Ayun. Babalik ako ulit, hihi. Galing ako palengke. Ayan. Sige lang po. Maraming salamat po. Madam Zalin. Ayan. Thank you so much, my channel. Ayan, isa na lang kay 8 lang naman yung didikit ko sa'yo, sir. Yun lang kasi yung available ko. Wala sa 10. Ronda ng mga Iwan. Ayan, server loft. Ng sa'yo po. Ng 8. $18. Repair vlog Miguel Lab, shout out. Ayan, Tamsak host. Repair, salamat lalab, salamat. Harang, Harley lalab, salamat sa parang mo lalabs. Server Love, salamat. Dander Bongski. Repair vlog, nagbaba ng bahay. Bloody Dan to you from Salin. Madam Salin, salamat po. My channel is my passion Dan from Harley TV. OTW Jeremy Salin Vlog. Wait lang mga rab, ko lang ako ng general water.
Ay, sarap. Samira, nagbaba ng bye. Samira, my channel is my passion. Link done, Jeremy. Hiha, hiha. Rodel Tabios, Miguel Love, shout out, Rodel. Rodel Lalab, Miguel Love, shout out. Rodel Tabios, Miguel Love, shout out, Lalab, Rodel. Palablab po ako nakapin, mga lalab nakapin. Harley TV, ayan, kati naman ulit. 2 million Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out po. Lagas is real. Yes, Lalab, Lagas is real. It's normal, Lalabs. Kumusta ka na, Gigi? So, million Miguel Love, shout out. 312 na kahapon. Ngayon, balik sa dati from Rodel Tabios. Lalabs, Rodel. Gawa kasi Lalabs ng maraming alagad ng ninja. Gawa ka ng 10, then pasok ka Lalabs sa mga tapos makipagpalitan ka ng 10-10. Pag nalalagas, palitan mo agad. Punta ka ulit sa may mga nagbabartiran na yan para madali kang mag-graduate. Huwag mo munang isipin yung yung views. Basta maka 1K ka. My channel is my passion. Taytay channel, Miguel Love, shout out. My passion, I will give you extra bananas, ha? My channel is my passion. She butter. Ano ba to? She butter, work it amazing. Glowing skin. Shea. I am watching your video, passion. Repair Vlog din from Harley TV. Padagdag lagasan, ha. Rodel, gawa ka ng ibang alagad, Lalas, mga 10. Gawa ka ng mga, ng account na 10, tapos makipagbartiran ka. Punta ka dyan para madaling tumaas yung mo. Repair Vlog, pasuklian si Harley Lalab na kapin. Di na yung nawawala, Lalab, yung lagasan na yan. My channel is my passion, Lalab. I am watching your video. My channel, my passion. Shalin Vlog, Zalin, Madam Zalin Vlog, thumbs up, Jeremy. Jeremy Lalab, thumbs up na si Madam Zalin po sa'yo. Naka-live po pala. Kaya, ayan. Naka-live siya. Ayan, may siya Bala siya. Ayan, tumayan, may naka-live siya. Naka-live siya, Madam Zalin. Panay man babayan ng live niya.
Marami pa nga siyang viewers kaysa sa akin. Hindi yan okay. Ganyan man yan siya, panay baba ng live. Yes, naka-live siya. Taytay Channel nagbaba ng buy, Taytay Channel. Gusto niya yan. Harley Dan, from my channel is my passion. Lalab Harley. Dan sa'yo si my channel is my passion, Dan. Dan sa'yo lalabs, Dan. Thank you. My passion, I give you 2 extra banana. My passion. All your video is turn off. Turn off your message. The King, bahay mo po from Zalin. Ayan, Bongski Official, nagbaba ng bahay, Bongski. Bongski Official, nagbaba ng kanyang pamamahay, mga lalabs. Zalin Vlog, ayan si Madam Zalin. Nagbaba ng kanyang bahay, si Madam Zalin. My channel is my passion. Ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan, si The King, nagbaba ng bahay, The King. You're the king. Harang from Harley TV, lalab. Salamat sa paharang. Ayan. Kati naman, oy. Yung aking pangkamot, mga lalabs. Oh. Danpin from Rodel Tabios. Ayan. My passion, my channel. Dan to you, 3 banana. Rodel Tabios, lablabi, nagbaba ng bahay. Rodel. Rodel Tabios, na yung Rodel kung meron pa, kung di nadikit sa'yo, ha. Tingnan natin. Ayan, my channel is my passion. I give you, 5 banana. Link done already. You have now 540. I'll give you another banana so that you will get 540. My channel done to you sa shop mo. My channel, my passion. Can you return to Zalen Vlog Lalabs? Already connected to your channel. Ayan, thank you. Na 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 na.
Chararan. My channel is my passion, already 540. You are now 540. My channel is my passion. Ayan. Try natin pumunta kay ano ba to? Rodel Tabius. Tingnan natin, Rodel, kung meron pa akong dinadikit sa'yo, ha? Rodel, naka-off yung ano mo, message. Mausay pala siya mag-gitara. Ayan, Rodel Tabius, lalab na sa bahay mo ako. Zalin Vlog Dan from my channel. Rodel Tabius, 5 million mega love shout out. Ayan, Rodel, naka-turn off yung ano mo, comments. Your comments is turned off. Tamsak host Eileen, good morning from Jaime Lamberang TV. Sir Jaime, mega love shout out. Patusok, guys. Ayan, Rodel Tabios, nasa bahay mo ako, ha? Stop ads. 257, 258. Host Guapa, mega love shout out. Sir Jaime, mega love shout out po. Sir Jaime. Ayan. Naka-turn off yung comment mo, ha? Hindi ako na makakomment kasi naka-Jaime. Madam Daisy po, mega love shout out, Madam. What? Daisy Idolan, Madam, mega love shout out. Mega love shout out host, Tamsak Dan from Zoe Vlogs. Sige, host, check ko po. Tadan, tadadadan. Tadan, tadadadan. Tadan, tadadadan. Ayan, lablabin nyo mga lalabs. Punta kayo sa sa live ni Daisy Idolan mga lalabs. Ayan, napakadami ring tao dyan. Pag kayo nag-visit sa kanyang live, napakadaming tao nagsisiksikan mga lalabs. Marami kayong mababanana dyan. Ayan, kay Sir Jaime Lamberang, ganun din. Hello, sis Daisy Idolan, mega love shout out from Zalin Vlogs. Dan Pulpak Harley TV, pasukli. Sir Harley, lalabs. Pasuklian si Sir Jaime, dan na po sa'yo. Ayan. Mega love shout out, Daisy Idolan from Jaime Lamberang. May harang, wait lang, sayang ng harang. Ang ganda mo, Sir Bruchito, mega love shout out po. Good morning po. Sir Bruchito, good morning. How are you? Ayan. Namahaw pa si Harley inunan, iyang sudan, ha ha ha. Namahaw palalab, nagkakapi si Harley. Sausaw tinapay, ayan. Pandesal. Sausaw pandesal pala, pandesal. Si Harley. Nagsukliyan, Sir Jaime. Masarap yan inununan. Sir Bruchito, mega love shout out. Jaime Lamberang TV Dan from Bruchito channel. Sir Bruchito. La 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 la. Tapusin ko ngayong harang, sayang. 5 million mega love shout out. Thanks God naman nakikisama yung ating wifi ngayon. Sir Bruchito channel, good morning from Jaime Lamberang TV. Ayan, 5 million mega love shout out, 39 thumbs up. Thank you so much everyone. Sir Bruchito, yung kahapon, bigla akong nag-shutdown, hindi na ako nag-ulit kasi nag-burn out yon.
Yung tanong ko kahapon, hindi mo naman nasagot. Kaya mo yung bahay ko, ganun pa rin. Hindi ako nakakabanana. Magkano ba yung 500? Hindi ba yun malalagas? Di kompleto araw ko pag di kita nakita. Kahapon, Sir Brochito, bigla na lang nag-shutdown. Nag-ano yun kahapon, burn out. Sabi ko sa iyo eh. Ang problema dito siya kung hindi burn out, pag malakas yung hangin, pag malakas yung ulan, wala yung internet. Merong internet, nagloading naman. Ang hirap makapasok. So gustuin ko mang banana, hindi ko magawa kasi nakakaasar lang. Sige lang siya loading, nakakagigil. Kaya ginagawa ko, pinapatay ko na lang yung wifi. Amit, Mingalab, shout out. Hi. Hi, Milambirang TV dan po. Dikit Kalimbang Palablab po from Zalin Blanc. New video upload from Amit. Amit Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Zalin. Tapusin lang natin yung harang. Ayan. Lahat po ba na video ko host, naka-off ang comment? Di pa kasi ako marunong. Lalabs, i-on mo yan. Siguro hindi mo nakikita. Rosbalto mo dan. Mo yan, Lalabs, yung mo. Baka kasi nailalagay mo dyan, kids. Pang kids. Kaya naka-off. May pagpipilian naman doon. Not for kids. For adults. Dan. Hanapin ko yung video mo. Taytay link dan from my channel is my passion. Yes, Rodel. I-open mo kasi, bakit kasi pang kids to? Hindi naman kids yan eh. Napindot mo lang yan, Rodel. I-open mo yan. I-on mo yan. Tanggalin mo yung siguro napili mo doon. For kids, YouTube for kids. 200, ka na, 40. Tingnan natin. O, Lalabs, yung ibang video mo naka-open naman. Saka wag kang magbibideo wag kang mag-upload ng galing sa ibang tao. Bawal yan. Mag-upload ka lang galing sa puso't isipan mo. Zalen, thank you ha. Okay, salamat po sa info from Rodel. Tab, yes. Link Rodel Dan. Lee Song Son, mega love shout out, my friend. Lee Song Son, how are you, my friend Lee Song Son? Zalin Vlog. Sir Brochito. Welcome, Roder from Zalin Vlog. Comment of, what's that? My channel. Si Sir Brochito. My channel is my passion. Ayan, nagbaba ng bahay. My channel is my passion. Ayan, lablabin mga lalab. Lablabin. Lablabin si my channel.
Nagbaba ng kanyang bahay. Mod Rodel Tabius Dan from Harley TV. Rodel, doon po ako nag-comment sa ibang video mo. Ayan, Rodel Lala, pasok yan si Madam Zalen Vlog. Nag-comment siya sa ibang video mo kasi yung binababa mong bahay ay video ay off comment. Akin na. Naman nalaglag si Yan mo na nga. $5 million mega love shout out. 5 million. Thank you everyone. Ayan. Link Dan Brochito from my channel is my passion. Ayan. Sir Brochito, dan po sa'yo si my channel. Ano yun? Okay lang yan, basta may ganyan. Kasi pag ako ang piliin mo, tusok dan host. Ako ang piliin mo, mega love shout out. Meron ka ng lalabs jacket, ako ang piliin mo. Saan tinapay? Inalis ko na yung pang kids. Yes, tama yung lalab, alisin mo. At hindi naman pang kids yan. Kasi paano mo malalaman kung may dumikit sa'yo hindi sila makakomment. Ba't kasi pang kids? Hoy, Blagwaray, mega love shout out, thumbs up po. Pagpasok ni Blagwaray, nag-loading. Patingin lang. Ikaw nabili ni mama. Ha? Mabango naman okay naman to dang. Milk rice. Ano yung isa? Sa blossom. Baby powder. Oh my God, galing to ng ibang lugar. Galing to ng hindi siya gawa sa Pinas. Di na ako nagpapaloading si Blagwaray. Pagpasok ni Blagwaray, ambot. Sir Buchito, kasi siguro mamaya pa mag-welding. Pag nag-welding yan, alam na this. Katulad kahapon, kaya nag-loading siya kasi nag-welding na Ako naman, ako ang piliin mo. Hoy, ako ang piliin mo, magbaka nga ng mo dyan, ng bahay. Ikaw, nag-welding ka, hindi. Hindi ako marunong mag-welding. Ako ang piliin mo, big love shout out. Paring Elmer. Tapos, Paring Elmer, mega love shout out.
Zalin Vlog. Link Dan Jaime. Sir Jaime, dan daw. Si Raimi Dodong. Pero gusto mo wildingin? Oo. Gusto ko wildingin. Yung lumiliyab-liyab. Lumiliyad-liyad-liyab. 6 million Miguelab shout out. Thank you Taytay Channel, OTW from Jaime Lamberang TV. Ayan, 5 million Miguelab shout out. Harley TV Dan. From Paring Elmer. Oh, talaga naman to si Papa, oh. Bukas na naman ang video ko, hindi pa ako tapos mag-live. Bakit ano? Sir Bruto, may pang-wielding ka ba dyan? Si Papa naman eh. Miguelab, shoutout sa tatay ko, panira ng live. Talaga naman to si Papa, oh. Please help my dear channel. Papa! Oh my goodness. Oo, host. Meron kang pang-wielding Bruchito? Hindi ba yan nakakapag-loading? Nakakapagliyad-liyad? Ay. Si Raimi nagbaba ng bahay. Ayan, si Raimi. Napapagod ka na daw ba sa lagasan? Ayan. Harang. Lalab Harley, salamat sa iyong paharang, Lalabs. My channel is my passion dan from Bruchito Channel. 2 million Miguelab shout out. Paring Elmer, how are you? Si ano to eh, si Vlog Warrior ata to. Si Paring Elmer nga. Si Paring Elmer, 155 pa lang, baby pa. Tingnan natin si Paring Elmer kung nakadikit si Paring Elmer ako sa main niya. Huwag lang kayo magpapagod kay Lolo, haha. Ka-native YTC Miguelab shout out. Kasi mga lalads, ang problema ko minsan marami akong viewers, pag nag-welding, nag-start mag-loading. Dahil sa welding, ayan. Paring Elmer. Ayan, Paring Elmer ha. Nasa bahay ako ni Paring Elmer. Paring Elmer. Paring Elmer, watching your video, lalabs. OTW Jeremy Cruz from Jaime Lamberang. Thank you so much, Brochito, from my channel is my passion. Jaime Lamberang, Dan, keep safe sa pagmotor mo po. Dan Tamsak, Jeremy Cruz. Ayan, Paring Elmer. Dan na. 6 million Miguelab shout out. Sana si Sir Brochito umalis na. Maganda pag welding. Oo. Sir Brochito. Pag nag-welding ka ba hindi nakakapag-loading. Si Sir Brochito talaga to. Vlog Waray. Si Vlog Waray at 3 minutes 50 last chatter. 3 win pala. Sana all si Vlog Waray. Daming kita. Akalain mong $1,000 na yung kanyang revenue. Akalain mo yan, Vlog Waray. Vlog Waray. Akalain mo yan si Vlog Waray, oy. Paring Elmer. Paring Elmer? Kumusta ka na dyan? Vlog Waray, sana all. Mapapasana all ka na lang kay Vlog Waray. Mahilig si Vlog Waray, magaling tong mag-brainwash ng mga utak. Brochito, already done from my channel. Okay lang, host. Ay, Vlog Waray. Alam nyo ba? Oy, Diyos ko naman, panira talaga to ng live si Papa, oh.
Reyno po sa Lalab shout out. Vlog Waray Dan. Keep sharing, keep supporting forever, please. Ayan. Harang from Marley. Paring Elmer Dan. Paring Elmer. Si Paring Elmer, bata pa yung bahay. Kanta kay bakas po kadikit. Harley TW Brochito. From Paring Elmer. Reyno nagbaba ng bahay. Oh my goodness. Paring Elmer Dan dikit pa. Huwag ka magganyan. My God. Ka-live pa ako. Dapat din na lang ako nag-live. Ngayon nga lang maganda yung connection eh. Zalin Vlog, nagbaba ng bahay. Harley Dan, sukli po sa'yo from Vlog Waray. Rodel, nagbaba ng bahay si Rodel. Ayan. Don't forget my channel, my sharing. Yes, my channel, my sharing. For Melan Bigalag, shout out. Ka-native, di ako makasisid. Kagabi host, masama pakiramdam ko. Kawawa ka naman. Hindi ka makasisid, Vlog Waray. Okay lang yun, hindi ka makasisid, yung kamay mo na lang. Salin Vlog Dan, from Paring Elmer. Ito si Vlog Waray. Sabi mo, binata. Tingnan mo, mayroon ka pang nalalamang pasisid. Paring Elmer. Oh my God, Paring Elmer. Ayan. Ka-native, wala tuloy mahingian allowance. Si Vlog Waray talaga, oh. Dapat nag-inom ka ng nag-inom ka ng ano ba yon? Panadol. Medicol. Ano ba yun? Robust. Kay Rapi Tulpo. Oh my God. Robust. Tumilan Miguel, shout out. Okay, bye. Take care, my old friend. Take care. Robust. Ay, ano yun si Rapi? Vlog Waray. Ayan, natutuloy si Vlog Waray, oy. 2 million Miguel, shout out. 2 million in the house. Nagsisialisan tuloy. Ako matanda na 32 pa lang. Bakit? Vlog Waray. Pag 32 ba? Pag 32 ka na, pang matanda lang ba yung robust? Di ba pampalakas yun? O kaya, kain ka ng balot. Pampalakas ng tuhod. Rodel Tabios. Ayan, nagbaba ng bahay, Rodel. Paring Elmer, pulpak na. From Rodel Tabios. Malakas naman ako, babae nga na ayaw. Mano ka talaga, Vlog Waray. Sabi mo, masama yung pakiramdam mo. Baka nasobrahan ka nakakawaiti. Vlog Waray. Whitey pa more. Ikot na. Wag! Habang di pa nag-iikot, kahit walang tao yan, walang ipake. Bala kayo dyan. Wag! Talaga naman yung tatay ko ay gusto niya nang mag-log out. Wag umikot. Ikaw talaga, Vlog Waray, ha? Nasobran na si Vlog Waray, oy. Masobran ka sa kakasisid mo, Vlog Waray. Kaya pala, Kaya pala, maraming nagpapalipad sa'yo. Dami tawa, Vlog Waray. Lalabs, dikit kalimbang kita, Waray. Hehe. Ano yan, ma?
Oo. Pang ano yan ma, pang gabi. Pang paakit yan sa asawa. Pang paakit yan ma kay Jonas. 4 million Miguel shout out. Sarap yan. Zalin to W, baka ikaw gusto mo, yung binili ni mama pang ano yan, 90s. Pang gabi. Thanks sa papin. Ayan, Rodel Lalad. Sige, Lalad. Mga Lalads, kailangan lagi tayong masaya. Huwag kayong malungkot. Ha? Huwag kayo palaging nakasimangot. Kasi pag kayo nakasimangot, ano, papangit kayo dyan. Kailangan laging naka-smile. Sa umaga, pagising pa lang sa umaga, kahit walang nakakatawa, bigla na lang kayong tumawa. Baka naman kayo matuluyan. Katulad ni Blagwaray. Nabuang. Blagwaray, oy, ambot dodong, oy. Rodel, ayan, nakapin si Rodel, mga Lalabs. 3 million, thank you. Rodel, ayan si Rodel Lablaben. Highly Lalab, thank you so much, Lalabs. Thank you. Zalen, o TW, baka ikaw gusto mo sisirin kita. Hoy, ano, Blagwaray, may asawa na yan si Madam Zalen. Bawal. Zalen Oldekit, tamsak sa'yo with comment po. Ayan. Kayos, ano lang, tusok na lang kayos. Ano lang, sapat na. Tusok lang mga Lalab, sapat na ang tusok. Tusok lang, sapat na ang tusok. Huwag kalimutang tusukin si host mga Lalabs. Isang tusok. Tusukin si host, tusukin. Ayan, 3 million Migalab shout out. Mga Lalab, huwag kalimutang tusukin si host. Ayan. Paring Elmer, ayan si Paring Elmer. Bawal magsawa basta masarap, sige lang ay. Ikaw Blagwaray, pasabugin kita dyan eh. Ayan. Sino dumikit? Mga Lalabs, dikitan nyo si Rino mga Lalabs. Ayan si Rino, ano yan, artista. Ano yan, from Canada, si Rino Oposa. Si Rinong ano, Tigang. 6 million Migalab shout out. Premier, may premier pala to si Buang na Blagwaray. Ayan. Tamsakan nga, natamsakan ko na to. Kaya September 16 pa naman to eh. Anong petsa na ba ngayon? Ang ganda ng mga TikTok collection mo, Blagwaray. Si Blagwaray, mahilig to mag-TikTok eh. Sana Blagwaray, one day, mag-collab tayo, no? Sa personal. Ambot ka, Blagwaray. 2 million Miguel shout out. Pulpak sa nakapinos. Hoy, Blagwaray, saan ka ba sa Manila? Sarap sa TikTok, dami buray at suso. Wala ka talaga, Reyno Oposa. Ay, oo nga sa TikTok. Napanood ko nga yung TikTok. Grabe naman yun, oy. Nakalabas na yung mga ano, yung kaluluwa. Pagkita tayo, isang linggo walang ihi. Visit ka. Grabe yan, magkakayuti ay ako yan. Blagwaray, kung ganun. Hello, Rino Pusa from Zalin Vlog. Ayan si Rino, nagbaba ng bahay, Rino. Zalin ha, yawa ka, Blagwaray. Luko-luko. Hoy, ano, Rino, EOT daw. Blagwaray, ambot. Ayan si Rino. Ano mga lalablabi yung si Rino? Ano yan? Tigangs. Lubat na pala yung cellphone ko. Patayin ko muna nga. Yung isa. Uwi ka na, host. Ay, nandito ako sa Bicol. Blagwaray. Saan ako uwi? Nandito ako sa Bicol, Blagwaray. Dito sa Kamsur. Punta ka dito.
Saan ka ba? Taga saan ka nga ba? Sarap tumawa ni Os, parang masarapan sa agad. Ganyan talaga ako tumawa, lalab. Normal na yan, normal. Host, parehas tayo 32 years old. O lalas, parehas nga tayo 32. 32 pa lang ako. Ano pala tayo? Compatible, Blagwaray. Compatible tayo. Hey. Blagwaray Ilyas, anong oras na ba? 9:05 na pala. Ano, Reyno? Tigang yang si host. Ikaw, Tigang. Ano, Reyno? Binabaliktad mo lang ikaw dyan eh. Reyno, Dantoy, and Reyno. Dan si Madam Zalen. Kakasan pa host. Magano ka, Robas. Blagwaray. From Rapitulpo. Reyno Dantoyo from Zalin Vlog. Para laging malakas. Tagayan si host, walang ano. Hi, Reyno. Iba ka ikaw. Kasi hindi ka nakauwi ng Pinas. Ako ditigang kasi panay sisid paggabi. Anong 27? 27 years old? Lisongson, nagbaba ng bahay, Miguel, shout out. Matingnan mo akong nag-welding na ma. Puntahan kita dyan para kunin ang pusa mo. Loko-loko, akala mo papayag akong kunin mo yung pusa ko. May nasaan pala si Maui? Si Maui. Nasa labas? Wag, Reyno. Mahal na mahal ko yung pusa ko. Reyno Dan po, idol from Zalen. Ayan. Pupunta ka lang dito para kunin yung pusa ko. Gusto mo pasabugin kita, Reyno? Sir Bruchito. Ano, Reyno? 27 ka pa lang, Reyno? Sino 27? 27 sa imong lubot. Paano ka naman, Reyno? Paano bata? Di ba, Reyno, nasa ano ka na? Alam ko nasa ano ka na, 45, di ba? Tama ba, Reyno? 45 ka na? Reyno! Kaya mo, lumayas na si Reyno. Playing your harang, di narinig yung ano, yung sinabi ko kasi nasa harang siya. Playing your harang from Reyno. Si Reyno mga lalas, ano ata ito, yung matandang binata. Hala, 45 ka na pala, Reyno. Hindi, may asawa to si Reyno. Kunwari lang to nagpapanggap na binata. Banat na. Itlog mo, Reyno. Bitlog mo. Zalin Vlog Dan from L3. Ayan si Reyno nagbaba ng bahay. Nagbaba. Workout videos from L3. Ayan si L3. Sobrang laki na ng katawan niya. Bato-bato na. Parang nakakatakot na himasin yung katawan niya kasi sobrang bato-bato na. Bukol-bukol nakaka-gym ni L3. L3 workout video from L3. Ayan, 5 million Miguel, shout out. Hi, Diyos ko. L3 nagbaba ng bahay. Mali pala, mali. Ka-native Dan Idol Rodel. Ayan. From Ka-native. Ka-native nagbaba ng bahay. Ka-native. Ayan, Ka-native nagbaba ng bahay. Mga lala. Lablabin. Oy, ikaw bad ka. Pasabugin ka yan. Baka pag ikaw binalibag niyan. Ano, Reyno? Pag binalibag ka niyan ni L3, baka sabihin mo, ouch. Ouch. Pag mga ganyan daw, Rino, wala na yan. Pag panay daw, Jim, umuurong. Nagtatago. Wala na daw yan, nakatago na.
Ano na yan? Maliit. Bato-bato na si Lalabs tuwing punta ko sa kanya laging ganun po. Kaya nga Madam Zalin, bato-bato na yan. Parang nakakatakot ng yakapin. Pag mga ganyan nakakatakot ng yakapin. Kasi bato-bato na. Ang tigas-tigas na siguro ng katawan yan. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Sabi nila, pati itlog niya, bato na din. Loko-loko talaga to si Reyno. Mag-gym ka rin kasi, Reyno. Para magbato-bato rin yung katawan mo. Reyno. Rim Biniga TV, Miguel Love, shout out, Rim. Rim Lalabs. Lit-titi ko pag nag-gym. Mag-ano ka, Reyno, robust. Premier from Blagwaray. Rim Biniga TV, Miguel Love, shout out, Rim. Rim Biniga Lalab, Miguel Love, shout out. $5 million Miguel Love, shout out. 46 million tamsak, Miguel Love, shout out. Ayan. Tamsakan natin si Blagwaray, mga lalabs. Blagwaray, ay. On duty pa, ma'am. On duty. Nasa work ka pa rin, Biniga. Sige lang, lalabs. Mag-inom muna tayo ng General Water. General Water, oh. Ayan, sarap. Robust to gas. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. 6 million. 6 million Miguel Love, shout out. 6 million. Ay, Diyos ka. Puro kalukuhan si Blagwaray. Tantarararan. Waray, tusok. Ayan, Waray, natusok ka na ni Reyno, Waray. Natusok na ang imong bitlog. Pabisita na lang po sa bahay ko, mamaya ko na lang suklian. From Rim Beniga TV. Sige, lalab, salamat. Tararararan. Hay, Diyos ko day. Inday garutay. Jeremy Cross. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Si Jeremy. Gab Kapilan. Palablab mga lalabs. Ano ba sabi niya? Yung babae pag gumamit ng robust, tatayo din ang tinggelos. Hindi. Sa lalaki lang yan. Reyno. Saan ba may na-order niyan? Saan may na-order? Reyno. Bell's Kitchenware, nagbaba ng bahay. Ay nako, Jeremy, ikaw na naman yan, naka-live. Oo, naka-live si Jeremy. Kanina pa yan, baba ng live. Lasa dyan. Ayan, 6 million Mega Live, shout out. Tararan. Reyno, wala kang pasok. Nagkapi ka na ba, Reyno? Anong oras na ba dyan sa Canada?
Sponsoran mo nga ako, Rino. Pupunta ako dyan, Rino. Sa Canada. Rino. Budol yan from Lagwaray. Naka-live. Ayan mo siya dyan. Uwi na nga ako. Di ka na babalik, Rino? Rino, di ka na babalik? Magbablog ka na lang? Ayoko na dito sa Canada. Bakit? Punta ka naman sa ibang lugar. Katie's vlogging channel, Mega Live shout out. Palablab naman lang ga. Oh my God, naka-live siya. Panay baba siya ng live. Lahat ng ano niya, puro live. Mas marami pa nga siyang viewers kaysa sa akin eh. Kati OTW. Si Kati, si Jeremy yan. Tatapusin niya yung ano ko. Kanina pa siya panay baba. Ayan. Edgar, may kati ka pa? May kate. Ayan, 5 million Mega Live shout out. Budol. Pasabugin ka niyan, Reno. Kati, tanggalan mo ng damit, yawa. Panay baba, kanina pa nga yan siya eh. Panay baba. Sabi, dapat ibaba niya lang yung ano, yung video niya. Yung video lang dapat kasi, kung gusto niyo naman pumunta sa live niya, kahit di niya ibaba yan, kung makita niyo yung video niya, ay yung, o nga, yung upload, pwede naman kayong dumirect sa kanya eh. Live yan lagi. Oo, naka-live. Ka-native YTC. Yan, nagbaba ng bahay. Ka-native. Ka-native lagi naman naka-live yan si Jeremy. Ayan, naglararan, tararararan. Di naman tumubo subscriber niya. Ako nga rin, no. Tingnan mo yung bahay ko, 3.53 pa rin. Hindi nga umaakyat yan eh. Nakakatamad kasi Ma'am Banana. Minsan wala naman internet. Buday yan. Anong buday? Buday yan. Alam mo ba yung salitang buday sa Bicol? Buday? Masama yan, buday. Budal yan. Buday. Fish na, fish na. Ayan. 7 million Mega Live shout out. 46 million tamsyak. Tamsyak. Tamsyak, syuhada. Buday yung bibingka. Ikaw rin, ang dami mong alam. Hindi ko na nga sinabi. Puday mo, Reno. Puday yung bingka. Puday. Ay, Diyos ko, Reno. Mahilig sa puday to si Reno. Premier, ayan, 7 million Mega Live shout out. 7 million Mega Live shout out, mga lalag. Shout out. Ayan, Mega Live out. Sino ba nagpapakash out dyan? Ayan, 7 million Mega Live shout out. 46 million tamsak. Naku, may puday. Saan ang puday? Tatangla daw, Mega Live shout out. Ay, yung bingka na walang hugas, lagi nag-LS. Hoy! Bago ko nag-LS, naghugas. Pag walang hugas, maraming viewers. Kasi naaamoy. Ay! Pangakit yan, Reno, pangakit. Walay hugas daw, nag-LS. Loko-loko. Reno sa nagbaba ng bahay, Reno. Ay, 8 million Mega Live shout out. Pangakit niya yung walay hugas. Infinite Kids, hello po. Infinite Mega Live shout out.
Ayan, 8 million mag-shout out. Vlog Waray, Ilyas Dan, Pulpak, pati premier mo. Pasukli, salamat from Tatang Ladaw. Infinite Kids, nagbaba ng buy Infinite. Ayan, 8 million Miguelab, shout out. Mga lalabdan na po ba kayong magtamsak kay Vlog Waray? Si Rino kasi mga lalabdan, sa tulang kasi si Rino, ano yan, tigang. Walang hugas-hugas kasi lagi nag-LS. Paggising, diretsyo na Rino. Ganun ba yun? Wala hugas-hugas? Pangakit nga yun Rino, di ba pangakit? Para Rino gas. Ayan, nag-loading news ko. Zagbaba ng bahay, Madam Zalen. Madam Zalen, Madam Labin, Madam Zalen. Oh, walang palit-palit ng panty. Loko talaga to si Rino. Talagang sinasabi niya talaga dyan, no? Sobrang clear. Mga lalabs, pagpasensyaan mo na si Rino Oposa kasi ano yan, tigang. Matagal na kasi yan sa Canada, di yan nakaka-uwi. Pagpasensyaan nyo si Rino mga lalabs. Yung ano, kamay ni Rino puro kalyo. Rino, umuwi ka na kasi, oy. Dami kong, idol Rino. Si Rino mga lalads, puro kalokohan yan. Nasa Canada yan si Rino mga lalads. Walang jowang girls dyan na magaganda. 5 million Miguel Live shout out. Marami na. Punta ka ng Dubai, marami. Rino. Dubai, available. Marami doon sa Dubai. Ay, Diyos ko, si Reno talaga, oy. O tingnan mo, lagi nag-ilis, sino pa bang may time magpalit at maligo? Wala nang ligo-ligo, Reno, diretso na. Paggising sa umaga, diretso na, wala na palit-palit. Okay lang yan, para maraming manood. Kasi nangaakit. Walay ligo-ligo. Tatangla daw. Yan si Reno. Pagpasensya nyo na at yan. Yan si Reno. Tatangla daw, natawa tuloy si Tatangla daw. 6 million Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan, palablab naman ang from Katis Vlogging Channel. Yan, lablabin nyo kung gusto nyo pumunta sa kanyang live mga lalads. Yung alam ko, isang nag-LS na babae iniwan ng asawa kasi di naghugas at nagpalit ng panty. Sino naman yung Reno? Paano mo naman nalaman yung mga ganyang bagay? Marites ka talaga, Reno, marites. Tatangla daw, nagbaba ng bahay, tatangla daw. Kasama na yan dyan, Reno, walay hugas na. Diretso na paggising sa umaga. Diretso LS na. Walay hugas na, walay palit-palit. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out mga lalad, 6 million. Mga lalad, pagpasensya mo na si Reno, taga Canada yan. Ayan si Reno, nagbaba ng bagong upload mo ba to, Reno? Tingnan nga natin. Solo camping beside the lake. Tingnan mo, nag-camping ka, solo ka lang, wala kang kasama. Di kaya may dito, may buwaya dito, nandito si Lolong Reno, nandito si Lolong. May harang. Akala ko buhaya nga to. Ano ba yan? Ano to, Reno, buhaya? Akala ko buhaya yun eh. Kasama mo si Lolong, Reno. Ayan Nagcamping kang mag-isa. Ay, walang hugas din doon dahil desyerto. Meron lalas, meron naman.
Ayan, Harley TV, lalab shoutout Rino, nagbaba ng bahay. Di kaya may ano dito, may buhaya, Rino. Ayan, si Rino nagbaba ng bahay, Rino. Ayan, Rino, pinapanood ko pa yung video mo, Rino, oh. Nagcamping ka mag-isa. Wala ba dyan lamok? Ayan, 4 million mega love, shout out. Tatangla daw, ayan si Kati, nagbaba ng bahay. Kati. Taran! Ayan, 3,046,000 thumbs up, mega love, shout out. Mga lalab, hanggang 10 lang ako mga lalab, 3 minutes na lang, mag-out na ako. Kasi naglo-loading na tayo mga lalabs. Mag-out na ako mga lalabs. Ayan, mag-out na po ako mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. God bless everyone. Mag-iingat po kayong lahat dyan. God bless. Bye-bye. Ayan, thank you so much everyone. Reno, Harley Lala.